Magandang buhay mga best friend. So ito po yung ating pong ninja, best friend ninja. Okay, so today's vlog ay subukan nating palitan itong canister na yan, SC project ng ito dumating na canister natin, muffler mga best friend na Yoshimura R77 USA. Tignan natin mga best friend kung ano ang outcome ng kanyang dagundong mamaya mga best friend. So bago natin umpisahan ang ating project ay intro muna tayo. Okay mga best friend, kung ngayon lang ho kayo napadpad sa ating pong channel, Best Friend Moto, ay pasubscribe po sa ating YouTube channel at pag-click po yung notification bell. At kung ngayon lang din kayo napadpad sa ating pong Facebook page Best Friend Moto, ay hinihiling ko po na pakipindot na rin po yung like button or yung pong follow button para maabangan nyo lagi yung mga i-upload kong mga videos. Meron din tayong Instagram, meron din tayong TikTok mga best friend. Iisa lamang po ang mga profile ng lahat ng mga platforms po na ito na ginagamit po natin. Best Friend Moto, iisang pangalan, kaya hindi ko kayo malilito mga best friend. Di bale, ilalagay ko dyan sa description box yung mga link, diretso kayo sa mga platforms na ginagamit po natin mga best friend, para hindi kayo maligaw. Kung hindi pwede dyan sa description area, ay ilalagay ko sa comment section mga best friend. Okay, pakicheck na lamang po. Alright, so this is our best friend ninja. Magpapalit tayo ngayon ng canister mga best friend. So ang ipapalit natin na ito yung R77 Yoshimura USA. So bubuksan ko po mga best friend para makita po ninyo. Ayan, natanggal na po natin sa kanyang box mga best friend. At eto na siya. Okay, so ito po mga best friend, ito na yung ating Yoshimura R77 USA. Legit na legit mga best friend, naka-emboss itong kanyang metal na logo. Hindi lang siya sticker, hindi ito sticker mga best friend. Yung mga iba kasi sticker lang, pero ito talagang metal siya na naka-emboss yung mga bawat images niya, yung mga letterings, ayan, naka-emboss mga best friend. So ito carbon lodi. Okay, so this is our canister na ipapalit natin dyan. Mahilig ako sa combination na may blue mga best friend, kung pansin po ninyo. Okay, kaya yun ulit ang ating kinuha dito sa dulo nito mga best friend. Tsaka kagandahan nitong packaging nito mga best friend, triple ang support. Okay, meron siyang ito yung parang nakabalot dyan dito sa may canister, tapos itong foam na yan mga best friend, kaya safe na safe itong ating pong canister. So itong dulo nito mga best friend, ganyan siya. Ayan, so para makita po ninyo, wait lang. Yan, di ba? So itong nasa ilalim na to, carbon din. Ito. Okay, pinaka inner niya carbon din. Then meron siyang ito ay silencer mga best friend. Ayan, itong nasa gitna, natatanggal yan mga best friend, huwag kayong mag-alala. Okay, may tanggalan dito sa side. Itong rubber na to, yan, tatanggalin yan. May tornilyo dyan mga best friend, matatanggal yan.
Then dito sa kabilang dulo, tingnan natin. Okay, so ito po yung converter lang naman to eh. Itong nasa dulo na to. Natatanggal yan. Ayan o. Okay. Parang yan, papaliit mga best friend. Kung may mas maliit na tubo na ilalagay dito or elbow mga best friend, eh meron tayong gagamitin. Okay. So ayan po mga best friend. And then ayan ang kanyang loob. Hindi makita eh. Siyempre hindi makita, madilim nga naman sa loob mga best friend. Okay. So yan, ito po yung likod niya, pure blue mga best friend, no? Tapos dito sa may pinaka front niya, front view, ayan, meron siyang combination na silver titanium style mga best friend. Alright, so napakaganda mga best friend sa visual. Ayan, sa kumbaga actual na itsura mga best friend, ay mapapawaw kayo mga best friend dito sa canister na ito. So tatanggalin muna natin yan, yung SC project of course, para mailagay natin ito. Then sound check tayo mamaya mga best friend. Yan, magtatanggal na ako mga best friend. Yan, natanggalan natin yung kanyang mga tornilyo, pati yung spring mga best friend na nagko-connect dito sa elbow mga best friend. Kaya tatanggalin na natin ito. Yun o, diba? Ganoon lang kasimple mga best friend na magtanggal. Ang laki ng bungangan nitong grabe itong SC project, talagang humihiyaw ito mga best friend, ano? Mamaya compare natin yung butas nung pan. Eto. Okay. So tanggalin pala natin muna yung silencer mga best friend, hindi natin kailangan yan. Hindi usong silencer sa 4-cylinder na motor. Eto, natanggal na natin mga best friend yung kanyang silencer. Yan na po siya. Okay. So as you can see, ito po yung kanyang bunganga mga best friend. Ayan. Kung ikumpara ko po yung bunganga nito sa bunganga nitong yan o. Yan po yung R77. Ito yung SC project. Ang laki mga best friend ng pagkakaiba. Ayan no, yung bunganga niya. Okay, yan. Okay. Oh, yan mga best friend, ano? Oh, pambihira. Kumpara nyo, ano? So mas hamak na mas maliit yung bunganga nitong R77 kaysa yung SC project. Obvious naman mga best friend, ano? Ayan, kita nyo na, kahit hindi na natin sukatin yung kamay. Ayan, ipapakita ko na lang, differ. Yan, lumilipat lang tayo mga best friend, no? Mas maliit. Okay, kaya ang kagandahan mga best friend, tsaka tingnan nyo yung size niya ngayon. Ayan no, parang nadoble mga best friend yung kanyang haba. Talagang ayan parang nadoble kalahati lang nitong haba nitong R77 yung SC project natin. Okay, so itry natin ito mga best friend, kasi ako mahilig din ako sa bassy sound na tunog ng motor. Kaya okay lang sa akin mga best friend. Yung mga kaibigan ko, sabi nila tatahimik daw yung tunog ng aking big bike, which is sa akin hindi problema yon kung tatahimik siya. Pero tingnan natin pero ang ine-expect ko talaga mga best friend, kahit hindi tatahimik, ang ina-expect ko na talaga pagka nailagay ito ay magiging mas malalim yung tunog nitong ating best friend Ninja. Kung dati growling siya mga best friend, tsaka parang humihiyaw, high pitch, kumbaga high pitch. Ito naman pagka ilalagay ito, expected ko na
na magiging low pitch siya, magiging bassy sound. Ayan, kaya excited akong mapakinggan sa 4 cylinder kasi yung Ninja 300 natin ay 2 cylinder lang yon, pero napakaganda na yung tunog sa akin, kaya excited akong marinig sa 4 cylinder itong Yoshimura na ito mga best friend na R77 na ganitong kalaki. The more kasi na mataba mga best friend ang isang canister, the more na mataba, the more na mahaba, the more na bassy sound mga best friend ang isang muffler or canister mga best friend. The more naman na maikli, okay, the more na growling sound siya, high pitch. Ayan, talagang sagara ng tunog mga best friend ano. Kaya walang problema sa akin kahit na sabihin nila malaking tignan sa motor mo yan, parang ganon, pero there's no problem about it kasi personal preference ko yun mga best friend ano. Okay, kaya kayo na makakapanood nito mga best friend, pwede rin ninyong i-share ang inyong personal preference patungkol sa canister na to. Pagka inilagay natin dito mga best friend kung ano ba ang komento ninyo, you are very much welcome to comment sa ating pong comment section mga best friend ano, kung nagustuhan ninyo yung sound, kung kaparehas ko ba kayong mahilig sa low pitch, kung kaparehas ko ba kayong mahilig sa mga bassy sound, mag-comment kayo dyan mga best friend para malaman ko. Let me hear from you mga best friends sa comment section. Kung hindi naman kayo sang-ayon, it's okay, you can comment mga best friend. Welcome kayong magbigay ng mga komento dito sa video natin. So ipwesto na natin mga best friend ito, ilagay na natin mga best friend dito, then ipakita ko na sa inyo mamaya kapag nakakabit na mga best friend. By the way mga best friend, itong canister na to mga best friend may kasama ng ganito syempre. Okay, may kasama ng ganito, kaya ito ang gagamitin natin mga best friend. Yan, hindi kasi pwede yung ginamit dyan, yung ito hindi pwede yan mga best friend kasi magkaiba sila ng forma or shape nitong canister na to. Hindi kakasya yun, kaya mas mahaba ito mga best friend, kaya itong gagamitin natin, ito yung kasama. Let's go. Okay mga best friend, nailagay na natin, eto na atin, eto na mga best friend. So eto na yung kanyang carbon tip mga best friend ano. Ayan, pambihirang kamatis. Ayan na mga best friend. Okay, so nakakabit na mga best friend ano. Ayan, permis na yan. Okay, so as you can see, ito po yung apakan dito sa likod. Malayo po na maapakan itong canister mga best friend, malayo sa paa. Ayan, so yan po yan. So ito na mga best friend. Ayan, saktong sakto yung lagayan dito mga best friend ng spring ano. Alright, this is it, pansit. Ayan, wala akong walang ang tawag nito, wala po siyang silencer kasi inalis natin yan oh. Alright, so this is it mga best friend. Ito po, tanggalin ko lang yan mga best friend ano, yung takip para makita po ninyo. Ayan na mga best friend. So eto na po yun mga best friend ano. Ayan, mag-comment kayo dyan sa comment box mga best friend ano, kung anong masasabi ninyo dito sa ating ikinabit na canister R77 Yoshimura. So by the way, mayroon na tayong sticker mga best friend ano, sa mga madadaanan dyan sa daanan, kaway-kaway lang at mabibigyan kayo ng sticker. Pag nakita nyo to mga best friend, tayo na ito. Ayan, so this is it. Siguro ay ready na tayo mga best friend sa sound check. Okay, sound check na tayo mga best friend. So let's go. Ayan na, moment of truth na tayo mga best friend.
So as you can see, cold start po ito. Cold start. Ito na naman mga best friend, cold start malala. Sigurado mag-iingay na naman itong si PCX 160 mga best friend, ano? Ito na. Bago natin i-start mga best friend, kung may headset kayo, i-pause nyo muna tong video na to, then kuha kayo ng headset para mas ma-appreciate nyo yung tunog nito mga best friend. Pati ako ay excited kung anong magiging tunog nitong mahabang canister na to ikumpara dun sa napakaikli na ito na SC Project mga best friend. Napakaikli lang yan. So let's start mga best friend. Mayroon na siguro kayong mga headset dyan, so patunugin na i-start na natin itong Ninja. Mas tahimik nga mga best friend kaysa yung dati yung SC Project na yon. Sa cold start mga best friend, nakita ko yung pagkakaiba. Hindi nga nagreklamo tong PCX 160 hindi siya nag-alarm mga best friend. Kapag kino-cold start natin itong Ninja gamit yung SC Project mga best friend, talagang wala pa akong cold start na hindi tumunog itong PCX 160. Pero ngayon mga best friend, hindi siya tumunog narinig nyo naman kanina. So personally mga best friend, ako nung ka-start ko kanina, nakita ko na agad, napansin ko na agad yung pagkakaiba mga best friend sa cold start ng SC Project at nitong R77 Yoshimura mga best friend. Napakalaki ang pagkakaiba. Mas tahimik na hamak itong R77 kasi mas maliit yung kanyang bunganga, yung kanyang butas. Okay? Mas maliit yung kanyang butas kumpara mo sa bunganga nitong SC Project mga best friend. Tignan natin kung pwede na tayong bumomba. So pwede na tayong bumomba mga best friend, ano? So dito tayo, ilapit ko dito sa may canister. Magbobomba tayo mga best friend. Ayun, tumunog na siya.
Ayan, tumutunog na itong ating PCX. Ayan, oh. Ayan, pero kanina mga best friend, nung cold start, hindi siya tumunog. Ngayon lang siya tumunog nung binobomba na natin mga best friend. Another bomba. Yan po ang tunog ng ating R77 Yoshimura. I like it. Okay mga best friends, so yun lamang po yung ating pong video ngayong oras po na ito. Narinig po ninyo yung ating pong sound check dito po sa Yoshimura R77 na canister na ipinalit natin doon po sa SC Project. Ayan, nag-testing tayo ngayon. At ang maganda rito, pwede lang nating ibalik anytime yung SC Project pagka nagsawa tayo dito sa base sound na ito. Itong mahaba na to, itong malaki na canister mga best friend, pwede tayong magpalit agad ng maikling canister, and that is SC Project. Pero as of now ay yan, subukan muna nating i-rides itong nakakabit ngayon na R77 Yoshimura mga best friend, at tignan natin ang performance ng motor. Mararamdaman naman natin mga best friend ano. Kaya salamat sa inyo pong panonood. Paki-like, paki-share po ang video po na ito. At muli, kung ngayon lang kayo napadpad sa ating pong Facebook page, pa-follow po para maabangan nyo po lagi yung mga i-upload nating mga videos. Kung ngayon lang din naman kayo napadpad sa YouTube channel, pa-subscribe mga best friend ano. Meron tayong TikTok at saka Instagram. Parehas Best Friend Moto, iisa ang profile picture mga best friend. Nandyan po sa comment box yung mga link, okay, para mapuntahan nyo directly yung ating mga platforms na ginagamit. Kung wala ako sa description box, nasa comment section mga best friend. Okay, so ingat po tayong lagi mga best friend. Ride safe always. Muli, ito po ang inyo pong kaibigan Best Friend Moto na nag-iiwan ng mga katagang: when you ride, live your pride, at sa Diyos lamang tayo umasa at wag sa maling akala.